Pipay. Ngayon nandito po tayo sa bahay ni Tita Baby at ni Kuya Jacob at makakasama ko po ngayon ang napakagandang girlfriend ni Kuya Jacob na si Ate Alex Fowler. Kaya po, pasok na po tayo. Hello po! Hello! Hello guys! Kamusta? Pasok tayo! Pasok po tayo. So ngayon po guys, ito si Ate Alex. So pakilala ko. I'm Alex Fowler and you can catch me on Alex Fowler Vlog. Opo, tsaka YouTuber rin siya, kaya subscribe nyo na po guys sa YouTube channel niyan. Kaya po ngayon, papakita namin yung collection ng mga cars nila. Di ba po, Ate Alex? Ate Alex, actually po, ilan po yung mga kotse na collect nyo po? Actually, 7 pa lang yung nandito, pero mostly nandun sa labas. Yung iba nasa park. Ito po yung first car. Yes. Ano po bang model? Ano po yung brand? Well, it's MAZDA MIATA 2020. 2020. As you can see, it's white and maroon yung ano. Ang ganda ng color. Pasok po tayo. Diba po natin? Okay, sure. Yay! Saan po ba kayo na? Ako muna sa passenger po. Okay. Oh, ganda naman po kahit pagbukas pa lang po parang ano po. Talagang ano lang siya. Dalawa lang yung pwedeng maisakay na. Nagdadrive ka na po ba ngayon, Ate Alex? Actually, hindi pa, pero willing to learn. Ikaw ba? Ako po, willing. Ay, hindi naman po. Pero yun po, dati po kasi actually, nung mas bata pa po ako, ano po, ako po yung nagpo-park sa lap po ng daddy ko. Tapos ako pero yung si daddy ko yung po sa Papo yung Saga. Oh, ang galing. Ikaw po ba kapag magdadrive ka na po ba, saang location ang gusto niyo pong travel ang car po? Gusto ko Tagaytay, Baguio, yung mga tipong malalamig. Pero kapag summer po, saan po? Pag summer, siguro, pangarap ko is Siargao. Siargao! Wow. One of the time, pwede nating puntahan yun. Opo! Ito po ng car, no? Ate yes, super Alex. ganda. Kasi maganda yung colors and I feel fancy nito dito. Tapos, pag medyo hindi naman naulan or tama lang yung panahon, pwede natin siyang i-top down. Kasi top really down. Po? Yes. Actually, ganyan yung itsura niya pag or pag summer, o kaya tama lang yung panahon, tapos gusto mo mag-unwind. Not unless nagda-drive ka, tapos nakakagawin. Opo, pwede pa. Yes. Enjoy, enjoy. Ang ganda! Okay, so sa next car po tayo. Okay. Sige po guys, pag-wahid ko ito, isa sa mga nasa hulad ka. Okay guys, so sa second car naman po tayo. Anong brand naman po ito, Ate? Ito naman is Toyota MRS 2000 model. Toyota MRS? Yes, MRS. Wow, 2000 ang ganda ng color po. Orange! Pongkan ang brand. Pasakay po tayo? Yes, sure. Ayan, ang ganda rin po. Talagang nakakahilig din sa mga cars po yung Usually top down, wala yung bong. at saka talaga po kapag Yes, feel na feel. Feel na feel, di ba po? Yes, feel na feel ang vibes. Opo, okay. Next car naman po tayo. Sige, sure. So, pang third car na po ito. Ano naman po yung brand na ito, Ate Alex? Pero, hula ko po eh. Kita ko pa lang po eh. Ferrari? Yes, Ferrari. Tama ka dyan. Actually, Ferrari 575. Ng silver. Silver. Oh, isang tingin ko pa po talaga na-cut yung attention ko dito dahil sa ganda po. Pasok po tayo? Sige. Pwede po ba ako request po? Pwede po ba ako sa driver's seat naman? Sure.
Ang ganda po. Oo, actually. Opo, nahilig talaga rin po kayo sa ating features ng ganun nga po. Actually, pwede po nga ito bilhin na ngayong gabi po eh. Kaso, yun nga, gabi na nga po. Pwede rin. Ako nga, gusto ko din. Di ba po? Bili Tayong tayo? dalawa. Ngayon na po. Ngayon na. Opo, ang ganda niya po talaga. Tsaka, yung feeling na nandito po sa driver seat, parang gusto ko na to itakbo po kaagad ng mabilis. Yeah. At saka kung makikita mo, pwede mo i-flex yung paa mo dyan. Opo. As in, kahit Comfy gano'n po. kahaba. Yes. Comfy po yung seat niya. Yun nga lang, usually mga nagdadala ng ganito, kailangan yung bodyguard. Kasi delikado tayo dyan. Ay, oo nga po kapag nagda-drive. Kasi nga hot car. Yes. Usually, nakikita ko dito ang mga nagdadala is mayor, governor, pero sa likod, meron silang bodyguard na nakasunod. Opo. Kasi, medyo delikado. Oo nga po. At saka dahil po kapag nagda-drive tayo, dahil po lagi tayong mag-iingat. Diba po? Hindi lang tayong gaganon po. Dapat mag-iingat po talaga tayo. Para sa nakikita ko, future driver ng Oh? sports car ka na. Talaga po? Sports car po? Oo naman, wala imposible, di ba? Opo. Bili na tayo ngayon na. Ngayon na po. Okay po. Next car naman po tayo. Okay, sure. Ayan, Ate Alex. Next car naman po tayo. Sure. Okay po. Anong brand naman po ito, Ate Alex? Actually, Land Cruiser siya. Toyota Land Cruiser. Medyo marami siyang pwedeng isakay. SUV po siya, no? Kaya po pasok na po tayo. Okay. Pwede po ba sa driver's seat naman po ulit ako? Oo naman. Wala problema. Ano guys siya? Accent color. Gray at blue. Wow! Laki rin po. Ano rin po siya na po? Hindi. Actually, ano lang Ganun siya lang po. for Moon. yan. Sa Kung gusto moon. mo ng konting sun, Opo. gusto mo ma-feel ng mga body mo. Opo. At dahil malaki po ito, kayang-kaya ko dito magtala po eh. Oo naman, pwede naman tayo magtala. Tala, Oh? tala, hindi na yung mga matay na hanap ko sa Mata. Tama ba yung lyrics ko? Opo. Yeah. At saka po, balita ko rin po na magaling ka pong kumanta. Pwede po ba po ng favorite song niyo po? Sure, walang problema. Sige ba? When I was young, I listened to the radio, waiting for my favorite song. Every sha-la-la-la, every whoa-whoa, still shine. Every sing-a-ling-a-ling that it started to sing, so fine. All the best memories come back nearly to me, can even make you mine, just like before. It's yesterday once more. Ang galing niyo po talaga, Ate Alex. Kaya po guys, subscribe na kayo sa YouTube channel ni Ate Alex kasi po magpo-post pa siya ng mga iba pa pong videos at mga song covers, di ba po? Alex Fowler Vlog. Don't forget to subscribe and Opo. share. Actually, ang perks pa yan, pero dito, meron pa ditong mini ref. So, kung gusto mong magpalamig, ito, nata Opo. de coco ang peg. Oh. And, sorry. Ito. Okay lang yan. Yan. Opo, So, may- pe-press mo lang siya dito. So, cool. Then, onwards. Pag biyahe mo, chill na yan. Opo. Yes. May iba pa pong features dito sa Land Cruiser. Yes. Kaya po, next car naman po tayo. Okay, sure. Ay, ang layo ko pa po pala. Okay po, after ng Land Cruiser, ano naman po yung katabi ng Land Cruiser? Anong brand yun? Actually, yung first na pinuntahan natin is MIATA din yun. 2020 version. But this is 2019 version. Oh, MIATA po. Pero magkaiba ng color po, di ba? Yes. Red naman po ito. Okay po, saan po gusto niyo naman sa passenger o sa driver seat? Okay. Adi? Stage naman tayo. Aba. So, yan. Parang similar rin po siya, no? Actually, similar talaga siya. Opo. Version lang and here yung pinagkaiba niya.
you can see, yan, top down again. Opo. Cool, relax. Opo, talagang... And as you can see, may makikita ka dyan. Opo. Mag-relax, mag-chill, Kung vacation. kanina po, yung color kasi white and maroon, I feel Yes. fancy po that time. Pero ngayon po, I feel cool. Yes. Kasi And ito po- red. Opo, red. Medyo madrama, dramatic Opo. yung entrance natin. Pwede natin to sa ball, tapos dadating tayo doon. Tapos, my Opo. God, ang ganda. Opo. Ate Alex, ano po yung mas gusto niyo po dito? Yung 2019 version or yung 2020? Actually, ito. Kasi gusto ko medyo dramatic. Ikaw? Ako po yung 2020 version. Kasi po, parang mas fresh po yun. Mas gusto kasi ng mga ganun po Yes. colors and style. Siya po, kasi magkaiba lang tayo ng car, pwede po tayo magkarera. Sige. Pero bawal po yun eh. Bad Kaya, yun. always remember, be the best every day. Yeah. Pero, pwede rin naman natin itakas. Joke! Okay, Joke. so, next car naman po tayo. Sure. Next car naman po tayo. Anong brand po ulit to? Actually, Toyota FJ Cruiser. Toyota FJ Cruiser. Tama. Okay, so, Usually, pwede siya dun sa mga matatareg and something that is pwedeng malabundo kasi opo. kung makikita mo, mataas yung ano niya, unlike dito. Opo, ito po Super kaya kapag pumunta po sa mga ganon. Yes. Pipay, ikaw naman kaya magbukas. Try mo. Sige pa. Saan po ba yung dito? This one. 1, 2, 3. Yay! So, tingnan na natin ang FJ Cruiser. As you can see, mataas talaga siya. Opo. For travel. Yung travel na medyo matatarik. Like, Opo. Lalo na nga yung summer po, di ba po? Gusto natin yung magkatatas. Mag-travel po tayo. iba't ibang klase ng ambience yung pwede natin puntahan, destination. Okay! Okay po, ano yung susunod natin? Actually, maiba naman tayo. Huwag Opo. naman tayong car. Doon naman tayo sa mga motor. Yes, sir. Halika, tara, tingnan natin. Actually, ito naman. Ducati Monster. Ooh, Ducati Monster! As in, talagang monster. Opo, at saka dapat kapag sumasakay tayo sa motor, dapat po lagi tayo mag-iingat at saka mag-wear helmet. Yes, of course. Opo. Kasi ito medyo pwede siya sa mga long drive. Opo, actually dati nakatry po ako makasakay sa motor po. Ano feeling? Parang I feel strong po at kaya-kaya ko mong takbo ng mabilis. Ganda nga po Ate Alex, pero nakasubukan na po bang sumakay or mag-drive ng motor? Actually, umangkas lang eh. Pero hindi mag-drive. Pero kaya willing ka maloko rin po ako. ba? Yes, of course. Opo. Kagaya ng pangarap natin. Bibili tayo ng motor. Opo. At motor pa po. Ngayon na po mismo. Pero syempre, joke lang po. Opo, joke lang. At ngayon po, dito na nagtatapos ang aking vlog. Kaya thank you rin po si Alex sa pag-tour sa akin ng mga collection ng cars ninyo. At saka po, promoting na rin po yung social media accounts nyo at YouTube channel. So guys, follow me on my YouTube channel, Alex Fowler Vlogs. Yan. Then, so on my social media, Alexandra Fowler 123 on my Instagram, and Alexandra Fowler on my Facebook. Don't forget to like and share and subscribe. Opo, kaya wag na wag niyong kalimutan po mag-subscribe kayo sa YouTube channel ni Ate Alex. Di ba po? Kaya dito rin po nagtatapos. Kaya please don't forget to subscribe at share. Bye-bye po! Bye!